Hello guys. Welcome back to my channel. This is your Junrey PH. Ang video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-blank comment sa Facebook. Wow! Kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimotang mag-like, subscribe, at huwag din kalimotang i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Let's get started. First, i-open ang iyong Facebook app, at mag-log in. Pindutin ang search button. I-search ang Junrey PH. Kapag na-search mo na, pindutin lang ang Junrey PH. Scroll down po kayo. Kapag nakita mo na tung post na ito, pindutin lang ang comment. I-long press mo itong comment. Kapag may nag-pop up, pindutin lang ang copy. Din balik po kayo sa inyong Facebook wall. Din comment po kayo sa mga kakilala mo. I-long press para lumabas ang paste. Pindutin ang paste. Pindutin ang send. Ayan na guys, may blank comment na po tayo, super dali lang. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimotang mag-like, subscribe, at huwag din kalimotang i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Thank you for watching.